Hi! So, tingnan niyo naman ang bonggang-bongga ng aking bed for tonight. Look at this. Manay Kinita! Hi guys, magha-house tour tayo ngayon. Samahan niyo ako, let's go. Yan. So guys, ito po yung garden area. Tignan niyo naman yung garden natin. Yan. Yeah! So nakikita niyo naman ang garden natin, oh. So papasok tayo. So ito po yung guard namin. Ang kanya is gardiruma. Ayan. So papasok tayo. Amazing, di ba? Ayan. So ito yung sala. May mga bisita kasi ako ngayon, guys. Ayan. Bisita tayo. Ito po yung chandelier. Ang chandelier na ito is made of crystals. Ayan. So ito po. Ayan. Di ba ang ganda? Ito po yung sala. So, di ba, comfy lang tayo. Tapos nanonood ka ng TV dyan. Ganyan. Ano po yung TV area? Run. So, ito po ang ating living room area. Ayan po. Ayun po. So, tingnan nyo. So, napakalinis talaga, guys. So, kung gusto nyo parang i-imagine nyo dito kayo mag-eat na inyong family together. Ayun po sa mga life videos, good vibes. Nag-edit ng video. Nag-edit ng video. So, hindi ko natin siya pwede-discount po. Si Alan po, thematic shoot. So, ito po yung kitchen. Turn on the lights. Napakaganda ng kitchen, guys, kasi ito po ang tinatawag, bakit po may ganito, this is a working table na kung saan dito po gagawin yung mga, dito kayo mag-chop ng mga ingredients, mga potato, mga meat. So, napakaganda. Ito naman yung ating exhaust. So, dito po tayo magluluto. Ang ganda ng ating haffle. Ayan. So, ito po yung mga, hindi ko po alam, baka makasilat tayo na, ay, ganun pala, social. Ito na yung mga coffee, maker, shake. So yan, ito po yung whole kitchen. So samahan niyo po ako, guys. Dito naman tayo sa taas. So, taas. Napaka-social po ng cameraman ko ngayon. Isang sikat na videographer from BGB. Si Wang Ising. Hanga ka. Are you in hangakation? Because you are tiguangation. Oh, jubilate. So look at this. Chandelier. Diba? Kung matangkad ka, talagang mapaparo ka dito. Pero para sa height. Okay lang. So tingnan niyo naman ang mga rooms. Look. Oh. Wow. Tingnan niyo ang wallpaper. Ang wallpaper ba tawag yan? Yes. Tsaka yung bed. The bed. The view. Infinity. The cabinets. Diba? Not just one room. Let's proceed sa next room. Ito. Ay, hangapation. It's very laban lang sa life. Look. Another theme. Pink naman dito. Diba? At kung every 2 rooms, meron tayo tinatawag master's bedroom. Bedrooms. So, dito tayo, guys. Ay, naku. Hangakation. Wow. Yan. So, ito po yung master bedroom natin. Look, may chandelier. Wow, it's color blue. Diyan ka hihiga? Amazing, may chandelier! Sino ba yung nasan dyan? Sino ba yung taong dyan? Ay, siya yung nagki-caretaker dito. Siya pa yung naglilinis? Kuyaw. So, look at the cabinets. Oh, napaka-neat. Oh my God, napaka-sosyal. Social talaga yung, alam mo yung, pang rich, if you want to stay here in Davao, tapos pupunta ka dito, tapos makikita mo to for only 15,000? Yes, malapit lang sa airport, malapit lang sa mga pamilya, airport, mga malapit mall. sa mall. Accessible sa lahat. Tapos tingnan mo naman. May sariling Meron tayong refrigerate. Ang nakaganda sa ref na ito, dito pwede mong i-ref. Tapos sa taas, pwede mong i-freeze. I-cook.
Ayan. Kung magluluto ka ng noodles, on mo lang yan. Ay, Amazing, tarang, diba? that's amazing. At saka may sariling TV, social. At may Ayan. Ang ganda ng TV nito kasi ang TV nito is made of silicon fiber. Oh, come on, napaka-social pala niyan. Kaso, may Samsung tayo. Ang aircon na ito is made of Samsung. Oh, centralization. Yes. Centralization. Ang aircon na ito is bumubuga ng 80,000 horsepower. Bakit Bakit pawis na pawis ka? Malamig Hindi ba? natin inon kasi naka-TM tayo ngayon. Anong TM? Uy, ang taray. May So, mga pa-design silang ganito. Yes, itong mirror na ito is ano. So kung Bagwa. nagtatanong po kayo kung ano naman ang security natin, kung safe ba dito, we have our own CCTVs. From sa labas, sa loob. So, Pero wala sa CR, of yes, kasi course. pag malibang ka, makita niyo mga pussies. Yes. May sariling CR pala dito sa master's bedroom. Naku, Ang taray. CR na ito, hindi lang basta-basta CR dahil meron tayong chandelier. Ay, taray. May pa-chandelier pa pati sa CR. Yes! At meron tayong cactus. Ito po yung ginagamit pang ilo. Naku, parang pang tennis. Oo. Mukha cake po. Or virus yan. Parang virus na green. So meron tayong, ang tawag dito is Buffet, bidet. bidet. Sa iba, ang tawag dito, bidet. Sabi ko buffet. Ang tawag dito, bidet. Pero sa Bisaya, spray sa... Uy, ikat to. Sorry. At saka ang ganda ng bowl, may lalagyan ng soaps. So the best show ito siya. Ha? Buffet. Tapos dito po, ang tawag dito is bathtub. Oh, come on. Bathtub po kasi dito tayo nagbabath. Sa tab. Yes. Ah, ang matalino ka. Yes, of course. And Amazing, absolutely. Ayan, maganda po ito kasi pwede tayong maghulong. Ang tanong ko lang, maigo ka dyan. Yan ang tanong na sasagutin natin. Abangan. So dito tayo sa labas. Pahugas o Blood sheet. Buffet. So, imagine mo for example, dito yung love mo, yung partner mo na bet mo na. So, gusto nyo mag-unwind. Hindi lang dito nagtatapos, guys. Oh, babe, may offer pa tayo. Ano? Here. Look. Oh. Nakikita, ang tawag dito is sliding door. There is not door, sliding windows. Screen. Sliding windows Ang big. window kasi, hindi siya dugtong sa Depende yan sa window So, bakla. sliding screen. Sliding screen. Oh, so ganyan. So, meron tayong level 1. Ito yung level 2. So ano bang purpose ng pa screen? Hindi siya magbukas. Diyan ka na. Sa kabila ka magbukas bakla. Ito ka na. Anong purpose ng screen? Bakit nilalagyan ng Kasi bago screen? makapasok, kailangan pag artista ka, may screening. Ah? Kasi ang gamit talaga ng screen para hindi makapasok ang yung mga Kaya mokla. nga, may screening. O para hindi makapasok ang Lamo. Yes, absolutely. Artista ka, may screening. Screening. So, ito na tayo, guys. Ayun, Labas madilim. tayo. Oh, madilim na po yung paligid. Oh, diba? Yan, makikita mo na ang world. Oh, come on. Ang Dito tayo, oh. Saan ka makakahanap ng ganito? for only Oh. 15,000. Good for all. Ganyan yung mga view mo, oh. Makikita mo talaga yung subdivision ng lahat ng Davao. Subdivision, oh. Tas- Tapos mag-feeling ano ka dito, Titanic kasi Aray. ganyan-ganyan ka, oh. Oh. Wow. Hindi ka ba maa-amaze? Maa-amaze, of Diba? course. 15,000 lang yan. 15,000? Magtatanong ka ba, sa 15,000 ay may swimming pool ba? May... Una ba? Di ka. Sa clubhouse ata? Hindi dyan. Ay, sariling pool? Yes. Oh, come on! Amazing offer talaga tayo dito, guys. Oh, after mo dito sa napakagandang room na ito, halika. Ayan. Huli ka Kuya! Kuya, kay si Boy Boy! So, dito tayo. Lami kay Chika! Hilong boy! Halika dito. Alam mo na kaganda sa 15,000. Baka sabihin nyo mainit. Oh, Tingnan nyo ang sige. aircon. Oh. Ang aircon natin is made of air plus conditioner. Ah, kaya pala tinatawag na aircon. Yes. Oh, diba? Dapat hindi ka globe user. Ha? Kasi hindi maglamig ang dahil smart tayo. Ayan Smart Ay. inverter.
Ay, kaya pala matalino yung aircon na yan kasi smart siya. Different languages. Ah, inverter. Ay, naka-inverter sa verter. Yes! Kasi binarter yan, kaya Inverter. naka-inverter. Ay, naka-social pala yun. So, eto na ang tanong mo. May swimming pool ba? Yes, the question is, Halika dito. wait lang. Okay. Tingnan mo. Oh my God. 15,000 with pool. Ang taray. What's siya? Uy, maliligo tayo dyan mamaya, bakla. Tapos, unwind, everything. Tapos, ang safetyness ba? Safe ba dito? Yes. Then, meron tayong easy life life jacket. Galing to kay Kuya Will. Ibinigay ito ni Kuya Will. Pag lumos ka, may jacket ka. So, ayun po ang ating kung gusto nyo mag-chill dyan. Parang dining in the garden. Dining in the garden. Yes. In the garden, the dining. Yes. So, tapos na po tayong nag-tour, guys. Pero, nakita niyo naman siguro ang CR, no? Dito po din po sa baba, if may mga kasambahay tayo, syempre hindi naman natin pwedeng pabayaan ang kasambahay natin. O, sino pa ba, mga guests? Meron tayong... Double deck. Yes! Ang talino mo! Yes, of Bakit course. po tinawag na double deck to? Bakit ba? Kasi double siya. At saka may... Deck. That is right. That is very correct. Kaya and absolutely. ang tawag talaga sa bed na ito in ancient times is hindi po ito double deck. Ang tawag deck. Dik. Ayun siya. Ito kasi yun. Kaya tinawag na double deck ito. Kasi double kayo, tapos mga dik. Dahil lalaki po to. Pang lalaki. Show Iba yun! show me your dick. Ha? Iba yun! Ano ka mawaray? Pag babae, double. Pus. Pus. Puso din mo naman. At saka, meron tayong Swimming pool na rin. meron tayong aircon. Taray, lahat ng room may aircon. 15,000 lang yan. May CR din ha, dito may sariling CR ang Kung lahat. sasabihin mo na, ay baka tipid tayo sa CR, di ba may 2 CRs na Dos doon? o sa ta. Hindi pa dyan nagtatapos ang offer. Paliton ko naman na. Oh! Tanawa! Oh! May shed. Saan ka makakakita ng CR na bawat CR may chandelier? Chandelier. Kantahin mo na yung chandelier, yung... I'm gonna sway from the chandelier, from the chandelier. Ang ganda ng boses. Yes, at meron din tayong Pa-shower. Shower curtains. at huwag mong kakalimutan, meron tayong mga shampoo. Anong yan? Anong shampoo yan? Doris? Yes, Watsons. Oh my God, taray. Yan, singer po yun before. At may mga libreng pa, toothbrush, and Toothbrush. everything. Charcoal toothbrush yan. Okay? So mga kitchen, so kompleto na, nasabi ko na sa inyo guys. So there we have it everybody. Yeah. So isa lang po masasabi ko guys, for only 15,000 pesos, pwede nyo itong ma-exclusive for a day. At syempre, huwag nyo kakalimutan may waiver kay Bitwarmahan dahil importante din naman ang mga things dito. So fully furnished po ito. So for only 15,000, if ever may mga bisita kayo, hindi na kayo kailangan pumunta ng mga mamahaling mga hotel. Only here, kayo ng lahat, pwede na kayo mag all-in-one. So there you have it guys! Once again, this is your Manay Kinita! Do subscribe. Thank you! With Wang Ising! Yes, huwag ising to subscribe my channel. Ayo mo and unsa daw. Alright. So there you have it guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button for more updates. Once again, this is yours truly, Manay!